Sa mga nagtatanong pala ng mga ready for pickup po na unit, meron po akong tatlong ready for pickup. Itong Hinomoto C174 with front loader. Yan. Good running condition na po yan. Meron pa akong isa dito, D23F Shibaura. Na condition na rin po yan. At isa pang Kubota na 2601 na may front loader with rear backhoe. Yan. Ito yung tatlong unit na pangatlo na po ito. May front loader siya at may mini backhoe sa likuran. Yan. Sa mga nagmamadali na makakuha ng unit, ito po. Yan. Yan ang mga tatlong units natin. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads pa natin. Naka-highlight na may number ko, 0955-091-6511. Philip Tan at your service. Kapag di nyo ako makontak kung ma-reach or nawala yung cellphone ko, nasa description ang personal contact details ko po. So, sa mga naghahanap ng 26 horsepower na with front loader, yan, meron din tayo. Have a great day, happy watching, God bless.